Good morning kung sino man ang nanood nitong video na to. I am getting ready para sa aking start of the day as a live-in care. I usually shower the night before para sa umaga. Mag-toner na lang ako. Hindi pala ako naghihilamos sa umaga, Toner na lang ginagamit ko is, I don't know. It's convenient and I don't have to wash my face. Anyway, I am using Isfolio Collagen Toner. Nud-nud ko lang yan. And the next is vitamin C. Ito yung paborito kong vitamin C, by the way. And yan, nud-nud na naman sa aking mukha. Leave it for like 3 to 5 minutes until mag-dry yung vitamin C. And then, next is sunscreen. Sunscreen talaga, napaka-importante. Kahit anong weather man yan, mag-sunscreen po kayo. Ito yung pinaka-paborito kong sunscreen sa Rix, yung sun shield nila. Walang white cast and I love it. Hindi nagre-react yung skin ko. My skin love Rix sunscreen. As in, I just love this sunscreen. I cannot rave enough sa sunscreen na to. Or sun shield. And then after that, nud-nud ko lang yan. And then, I just apply like a little bit of tint sa aking lips para medyo buhay naman tayo, no? Para hindi naman tayo tingnan ng client natin tapos sabihin, ano ba tong nag-alaga sa akin? Parang mas, anong tawag niya? Yung mas pagod pa sa akin. But anyway, ganyan lang, pak, ora. Okay, bye. Thank you. Have a good day.